Hello guys, good afternoon. Atong tirada karong snacks na tutag talong. Ilaw ato ning kilawon. Ato ni suwayan kung sabi ni ka say lasa ning hilaw na talong atong kilawon ha. Tanawa, dakuan niyo. Dakuan niyo. Slow ko ni. Nalan di ka di. Okay. Kaya parisa na to sili o atong gisilian na. Butangan tog sauce. Tanawa. Gisilian na to sibuyas. Ya. Pan. Parisan. Ito na yung ano ng sili guys, puson. Tignan na ito, bingkit. Juicy kayo kayo. Huwag bago magiging harvest niyo. Kuling-kulima man eh. Kaya murag first time pa nakatilaw. Talo nga tilaw ba murag bitagamta man kung sa jud ay lasa kung hilaw kaysa mo ito. Lambe man nakauyo ni tani. Ayo. Ano guys? Ako suwayan niyo ba? Suwayan niyo na sili. Ang kasing lamiya eh. Lami kayo oh. Ayo guys. Ano niya? Ito sili. Ano? Slow po na to. Oo, ha? Ini sa guys, basta mo ipakuan din ng sauce ya. Ipatuhok ng mayo. Hindi na mailang nga hilaw. Nga. Ayo. Ito sauce. Bulas ba? Ayo. Sakto kay sahang guys. Ayo. Hang kayo, hang. Bye. Bye.